Paramdam ulit ang kafubo ko. Hi DJ Rocky. Avid listener mo ako. Itago mo ko sa pangalang May, 29 years old from Bohol. At ito ang aking secret file. Ten years ago, nakilala ko si Carlos. Nagsimula ang lahat sa simpleng inuman, kasamang best friend ko na si Riri. Nung pauwi na kami, biglang sabi ni Riri, puntahan muna natin si Jay, yung pinsan ko, sa boarding house niya, malapit lang naman. Sumama ako. Medyo tipsy na ako noon. Nung pumasok kami sa boarding house, may lumapit sa amin. Isang lalaki. Isa sa mga boarder doon. Pinaupo kami sa sala. Tumabi siya sa akin at nagpakilala. Siya si Carlos. Gwapo, maputi, matangkad. Medyo singkit ang mga mata at makapalang kilay. Unang kita ko pa lang, na-attract ako sa kanya. Iniwan ako ni Riri sa sala at nagkakwentuhan kami ni Carlos. Aminado ako na magaan agad ang loob ko sa kanya. Ang sarap niyang kakwentuhan. Masaya, kuwela, at mabait. Sa sarap ng kwentuhan namin, hindi ko na malayan. Inabot na pala kami ng 10:00 ng gabi. At si Riri, nakatulog din sa kwarto ng pinsan niya. Inihatid ako ni Carlos pauwi. At nung malapit na kami sa bahay, hiningi niya ang number ko. Kinabukasan, nag-text siya sa akin. At ang sabi, "Good morning, May. Si Carlos to. I had a great night talking to you. Sana magkita pa ulit tayo." Kinilig ako, DJ Rocky. Attracted ako sa kanya eh. Ang saya niya kasing kausap at kasama. Bonus na lang, nagwapo siya. Plus, malambing pa. Doon nagsimula ang communication namin. Nagkikita na kami. Minsan, nag-iinuman hanggang sa isang gabi. Matapos kaming umattend sa birthday ng classmate niya. Tumambay kami sa boarding house niya at habang sumasarap ang kwentuhan, biglang hinalikan niya ako sa pisngi at nag-thank you siya sa akin. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Attracted naman talaga ako sa kanya pero parang natatakot ako noong mga panahong yun. Masaya raw akong kasama niya. Naglalambing siya sa akin. Hanggang sa may nangyari na sa amin. Pagkatapos nun, ewan ko ba, naiiyak ako at nahihiya sa sarili ko. Pero alam ko sa sarili ko, hindi ko pinagsisisihan yun. Kasi, ginusto ko rin naman. Hanggang sa naulit at naulit pa ang mga ganong pangyayari sa aming dalawa. Naging fubo kami, DJ Rocky. Oo, naging ganon ang setup namin.
Ginusto namin pareho na walang commitment. Since attracted ako sa kanya, hindi ko rin naman pinapakita sa kanya na gustong gusto ko talaga siya kahit na kilig ako every time na magkikita kami. Nagpipigil ako kasi nga natatakot ako na baka isipin niya na naghahabol at maghahabol ako sa kanya porket may nangyayari na sa aming dalawa. Naging ganun lang ang setup namin. Tumagal ng 6 na buwan yun. Hanggang sa hindi na siya nagparamdam unti-unti sa akin. At ganun din ako. Since bumalik na ako noon sa pag-aaral. Naging busy na rin ako. At hindi ko na rin siya tinetext. At nakalimutan ko na lang din siya. Nag-move forward ako. Nag-focus. At nagpaka-busy ako sa school. Hanggang sa graduate ako. At nagtrabaho. Nakalimutan at nawala ng tuluyan si Carlos sa isip ko na parang binaon ko na sa limot yung mga nangyari sa amin. Lumipas yung mga taon, hindi ko na siya naisip pa. At never ko man lang din naisip na hanapin siya kahit sa social media. Nakalimutan ko na talaga si Carlos. Then 10 years later. Habang nag-i-scroll ako sa FB ko, may nag-add sa akin. Nung nakita ko yung pangalan, kinabahan ako bigla. Dahil kilala ko yung taong to. In-accept ko naman at agad siyang nag-chat sa akin. Kinumusta niya ako. At tinanong niya kung naaalala ko pa ba raw siya. Siyempre, nagpakipot ang lola mo. Hindi ako nag-reply agad. Pinalipas ko muna ang isang araw bago ko isin yung message niya. At nung nag-reply na ako, doon uli nagsimula ang communication namin. Nagkukumustahan, pinag-uusapan yung mga nangyari 10 years ago. Kung bakit ganun lang yung nangyari sa amin. Hindi man lang naging kami. Habang tumatagal yung conversation namin, DJ Rocky, parang bumabalik unti-unti yung attraction or infatuation ko sa kanya 10 years ago. Nakikita ko na lang yung sarili ko na masaya at parating nakangiti habang nagchat-chat kami. Hindi ko na namamalayan. Halos yung oras na inuumaga na pala ako. Pati siya, hindi na rin nakakatulog at parating puyat sa trabaho niya. At ganun din ako. By the way, isa na siyang seaman at nasa Europe sila nung panahong yun. Wala pa rin nagbago. Malambing, kwela, at lalong gumuwapo si Carlos. Palagi niya akong ina-update sa mga ginagawa niya. At nagsesend siya sa akin ng pictures niya. And by the way, pareho kaming walang karelasyon. Habang patagal ng patagal yung pag-uusap namin, umamin siya na gusto niya ako. Ako naman, DJ Rocky, nagpipigil pa rin. Kinikilig ako sa kanya. Kumbaga parte na siya ng daily routine ko. At pag may mga araw na wala siyang signal, hindi nakakapag-chat, naiiyak na ako kasi ko na siya. Parang nasasaktan ako kapag hindi ko na siya kausap. At every time na may signal sila, kapag nag-chat siya, sobrang saya ko. At naiiyak ako kapag sinasabi niyang, I miss you, May. Parang nahuhulog na talaga ako .
So sinabi ko na sa kanya yung nararamdaman ko. Pero sinabi kong hindi ako nag-e-expect na magiging kami. Basta sinabi ko lang yung feeling ko kahit alam kong walang kasiguraduhan kung saan papunta to. Ganun din yung sinabi niya sa akin. Pero pinipigilan lang daw niya na mas lumalim pa ng lumalim ang nararamdaman niya sa akin dahil natatakot din siyang masaktan uli kasi galing na siya ng failed relationship. Ewan ko, bakit may parte sa isip ko na parang nagsasabing, malabo kayo. Bored lang yan sa barko kaya sinasakyan niya lang yung feeling mo. Hindi ko binaliwala naman yung instinct ko. Dumating na ako sa puntong umiiyak na ako dahil alam kong mahal ko na siya. Hindi ko na nakokontrol yung feelings ko para sa kanya. But at the same time, naguguluhan ako na baka tama ang hinala ko na bored lang siya. Kaya niya sinabing may feelings din siya sa akin. Parati niyang sinasabi na pagkatapos ng kontrata niya ay magkikita kami at pag-uusapan namin ang tungkol sa amin. Hanggang sa bumiyahe na uli sila. Wala na kaming communication for 17 days. Fast forward after 7 days, no communication, nakita ko nag-online siya. Pero hindi na siya nag-chat. Bigla akong napaisip. Parang tama nang magpakatanga. Cold na siya sa akin kapag nag-chat at hindi ko na masyadong feel yung mga excitement niyang makipag-usap sa akin. Mixed signals yung ibinibigay niya sa akin. At doon na ako nagsimulang mag-move on uli kahit hindi naging kami. Nag-focus uli ako sa trabaho at hindi na ako nagbibigay masyado ng oras sa kanya. Then nawala na ng tuluyan ang communication namin. Until after 1 month, nalaman kong nakauwi na pala siya sa probinsya nila. Hindi ako nag-bother na kumustahin siya. Then after 2 weeks, after kong mag-picture ng naka one piece, pinost ko, bigla niya akong kinumusta with sad emoji pa. Nag-reply naman ako at sabi, okay na okay talaga ako, ikaw kumusta ka na? Tagal na rin hindi tayo uli nagka-chat. Tapos sabi niya, sorry. Natakot lang talaga ako kung anong kahihinat-natan kapag ipinagpatuloy natin yun. At sinabi ko, bakit ka matatakot? Alam naman natin pareho na walang chance na magiging tayo. Hanggang doon lang yun. Hindi ko naman in-expect na magiging tayo. In-enjoy ko lang yung moment. At feeling ko masaya ako dahil sa'yo. Well, nagsinungaling ako kahit alam kong nag-e-expect na ako nun ng sobra. Pero nagulat ako nang sinabi niyang, ganun din naman ako. Wala akong in-expect na magiging tayo kaya tinigil ko na. Tama pala talaga ang hinala ko nun. Kaya hindi na talaga ako nagpakatanga pa. Nag-set ako ng boundaries against him. Then after 2 days, nag-chat siya uli sa akin. Sabi niya, papunta siya sa lugar namin at dun ko napag-isip-isip. Nagpaparamdam uli dahil may kailangan. Nung andito na siya sa lugar namin, panay-chat siya sa akin. Gusto niya raw akong makita. Pero baka raw pag nakita niya ako, manggigil uli siya at hindi siya makapagpigil. Kaya nagpakababae ako. Hindi ako pumayag makipagkita sa kanya dahil alam kong katawan ko lang ang habol niya. Panay-chat siya sa akin. Sabi, magkita tayo please, pag-usapan natin yung sa atin please. Hindi na ako nagpadala sa mga linya niya. Kinukulit niya akong makipagkita sa kanya. Panay tanong sa chat, last na lang talaga, makikipagkita ka ba sa akin o hindi na? Magkikita pa ba tayo uli? Pero hindi na ako nagre-reply. Maraming what ifs ang tumatakbo sa isip ko pero pinili ko na lang na hindi bumigay.
Tapos na akong umiyak at tapos na akong magmahal sa taong hindi naman sigurado kung gusto ako. DJ Rocky, tama lang ba ang ginawa ko? Naguguluhan din kasi ako sa mga mixed signals na ipinakita niya. Hindi ko ma-feel yung sincerity niya. Kaya binaliwala ko na lang at piniling kalimutan ang nararamdaman ko kesa paulit-ulit na lang. Walang kasiguraduhan. Sana mapayuhan mo ko at sana mapayuhan din ako ng mga tagapakinig mo. Salamat. Hanggang dito na lang. Muli, ako si May. At ito, ang aking secret file.